Salubong. Ano? Nga itong pinadalang sa'yo. Baka naman, baka simula yan. Bakit makauwi na? Tingnan natin kung anong laman sa loob. Yeah! Wow! Ano ito? Ay, nag-ahas. Ay, sabi ko na sa... Ano to? Ano to? Binaka. Uy, matamis na ba? Binao. Dami ah. Yung kagus, magbibili. Kanggos. Ate, sabi ko. Ate, sabi ko. Asan pili ko? Kamuting kami na to. Puro kanggos yan. Sisiretsiti natin yan. Ito yung matamis na binao ko. Nagpadala din si mama ng dahon ah. Pampasko talaga to. Kayuran. Ikaw ang gagawa ng kayuran. Ng ano nito, upuan. Gawin mo ha. Iagyan ko ng ng buko. Ng nyog, ano ka, pangkayod yan. Nagpadala pa si mama ng yadyaran. May yadyaran naman ako. Wow, dahon talagang nilaib na ni mama ang dahon. Kunti yata itong dahon na to. Ate, ayan. magpapalipas gutom siya. Wow, sarap. Hindi ako napalipas gutom. Senyorita. Daming senyorita, oh. Stick pa! Mamaya ka na mag-cellphone. Ayan, pansit bato. Sige na. Original pansit bato. Mamaya ka, dito na yan. Bicol. Nalagyan niya natin ng pura ng pansit. Di na mabasa kung saan galing yan ah. Camarines Sur. Ang haba ng pansit bato. 5 kilo. Sige na, tanong-tuloy lang sa buto. Wow, ang daming pili. Parang pinunutan ng tingaw. Yung iba. Kasi nga, hindi nga yung tagpili. Walang masyadong maraming ano. Aglagas ang pili, lalo na binagyo sa Bicol. Senyoritang saging. Sarap. Ang daming nyug, oh. Nang umikinig yung madam. Ang daming nyug. Ilang nyug ang pinadala ni ano? At saka meron pa tayong lubi-lubi. Oh. Dahon ng gabi. Binilad na, dapat ibilad natin to bukas, sana uminit. Walang tabagwang. Lubi-lubi lang ang lulutuin nating ulam bukas. Kaya kumain niya ng mga bata. Loka rin para sa sitseritsit. Ito naman ay kanggos. Bilanghoy. Kanggos ang nasa loob, oh. 5 kilo daw to eh. Sabi ni mama. Live na yung mga dahon. Pagbabalutan na lang natin ng suman. Pili. Sarap ng pili. Saging, senyorita. At yung matamis na binao. Ang mahal na pala nito. Dati isang kaub 40 lang bili ni mama, ngayon 50 na itong kalahati. Nagmahal na. Nagpapasko daw eh. Lang senyorita. Ito tayo senyorita. Jose sa Waray, senyorita sa Bicol. Tamis. Daming padala. Daming nyug. Kakayodin lang natin.